Yo man, may bagyo ho dito sa Winnipeg, Canada. Thunderstorm. Lamig-lamig. Hindi ko alam paano uwi. Ang lamig eh. Ang lakas ng snow eh. Tapos bukas may work pa ako sa Selkirk. My gosh. Sana hindi na papasukan ng papa. Diba? Sige, papata ko mamaya. Yun na yun. Sige, bye. Peace! Ito ang bagyo. Lakas mo eh. Tingnan mo. Sasalubungin mo natin ang bagyo. Hindi nyo lang kita ba malakas. So kanina ko lang snow, ito yung ngayon kapalin lang ulit. Tayo, bawal ng snow. Sumunod po sa atin. I've been thinking lately. Ganyan ho. Tingnan nyo ang mga paligid. Oh. Mapag men, wala akong makita. Holy. Keep yun sa heg men. Yo, panghari ako. Yo. Hindi kasi masyadong dito eh. Lemon. Huwag ka iikot. Ang labo men. Na makita ilaw lang mengs. Grabe ako bukas. Wag. Highway pa yun open. Ito nga eh hindi open. Wala akong makita yung pa. Hoy! Mantek! Ayan, holy shit man. Okay, gotta stop it man. Mama-accident pa ako. Pupunta dito. Gusto ko dyan punta. Gusto mo makita kung ano nasa loob niyan, man. Who wants to go, man? Who wants to go with me? Hit me up.